months yata. Yung black bamboo? Black talaga siya, ma'am? Kasi like may ano si Gov na yung sa landscape ng province. Ano namin na lahat ng water area, creek. Mayroon siyang bamboo. Kasi sa tree planting, yun nga ang nasa San Pedro ako. Ayoko na nag-tree planting na kahit ano. So wala, huhukayin lang din, tutumbahin. So ang inaano ko sa San Pedro is mag-tree planting tayo, pero pag tinignan mo yung aerial view, ang ganda ng landscape. Kami naman po sa organization na i-advocate namin is fruit bearing so that the people can really eat the pag-uusay. So dito naman, amin kasi target namin is carbon sequestration. So kung maraming carbon, Ano po ibig sabihin? ibig sabihin, you can control pollution pag marami kang bamboo. Bamboo, ang ganda niyan, bamboo. Ang lakas ng oxygen, ano niya eh. Lamig pati. Naku, pag kayo So ngayon, niya ng init. Sunday babalik kami dito. Magpapalipad si Gov ng drone dito eh. Kasi kukuhanin na yung area. I-develop nito as agro-tourism. So yun yung pinag-uusapan namin kanina. Sige, hopefully, pag nalik nyo, baka may development na. Hopefully, nandito pa. Kaya i-bless na po kayo ng Tuesday. Para pagpatuloy niyo yan. Kasi, yun talaga yung advocacy ko rin, makatulong. So parang tinitingnan ko kasi yung course ko as education, calling talaga. Kasi hindi ko naman talaga gusto mag-agriculturist. Tinawag Parang sinalpak na lang ako dyan eh. Tapos after nang naging nanayhood ko, nag-hands-on mother ako eh. Nag-high school na yung mga anak ko. Parang it's time to work. So na-meet ko naman ng mga consuming, yung DMCI. So yung naging first na boss ko is DMCI. Engineer Consuni. So from Engineer Consuni to Mrs. Jimenez, Minardo Jimenez, farm niya sa Dasol na 5,000 mango. Dasulan mango. Carolina mangoes. Yun naman yung sinunod namin. So from there, Dasol. So from there, yun na, tumalap na. Pero ang one thing lang na pinaka-thankful ako kasi pinakuha man ako ng agriculture sa Ateneo ako nilagay. Sa Ateneo Davao University. So ang discipline namin sa Ateneo Agris is more on management. Parang mindset ng Ateneo kasi is ititrain namin kayo ng agriculture pero as manager, hindi workers. So yung exposure namin lahat, halimbawa livestock production, pinasok kami sa Vicarage. So yung parang yung module ng makuha. Pagpasok namin doon, paglabas namin from layers na egg. Paglabas namin tumatakbo siya, either layer din siya or meat na siya. Yung operation ng buong operation yung nakikita namin. So ganun din sa crop production. Tingnan na kami sa Iho plantation. So yun yung siguro yung bahala UP agriculture dati may agriculture. It's more natin is more management. Kaya yung forces is more on corporate farming. Besides ka sa Ateneo, mas madami kang animate na mas meron kakayanan. Yung orientation is more management pa rin. Like halimbawa sa production, magtatanim kami, pero iwanan namin yan kasi isasalpa kami sa Gov.Boying Remulla. Salpa kami sa banana plantation for months. So pagpasok namin, sa kami schedule, lalabas kami sa process na yun. So kung ikaw yung agriculture, makikita mo yung perspective, yung perspective na industry. So doon mo siya lalabas. Yung kaibahan. Siguro yun na rin yung kasi ang agriculture kasi is more variable. Lahat uncertain eh. So, dapat you are playing with variables. Parang driver ka, pag dito ka pa lang, alam mo na kung kailan ka magka-camping, mag-shift gear ka na malayo pa. Alam mo kung paano. So, yun ang forecasting matindi. Kaya dito, nag-ano kami with forecast. Like, itong dragon fruit, pinorcast na namin yan na abutin yung may tag-ulan, kailangan strong siya. So, yung fertilization namin dapat ganito. Ay, ma'am, di ba siya nalulusaw sa sobrang ulan? Sino po? Ayan. Itong Dragon fruit. nakahanda po kami. Nakahanda kami. Parang nakapaan ng gagawin. Para din siyang
Tutulog lang muna siya habang tag-ulan. Pero pag mainit na siya, bubulaga siya. Marami kaming may percentage ng calcium. At boron. Boron, anti-abortion. Calcium, matibay. So, meron kaming dilution. So, yun yung you play around. Pero ang masarap ang hindi ko masarap. If you do not have any background at all, or knowledge as you have, hindi mo mag-start pa lang, pwede pa rin. Pwede, oo. Pero, sabi nga ni Gov kanina, yung farm nito is maraming trial and error. Pero kung kumuha kayo ng consultant, yung lesson yung learning margin, yung learning curve. Yung hit and miss pa sa Kasi dito nakakonflict kami na timing motion ng katao para medyo hindi mo mahalaga para siya mag-fit. Ito nga, kung nandun tayo daw dito. Kung ano pa yan, mga ano na isang pataas doon yan. Konti. Pero basta hindi, dapat hindi lang yung magpas ng sound ng ano ng mga case. Kasi matutang ng hindi yung kasi mag-work ang dala. Sudak talaga siya, ma'am. Sige na, Thank you. So, secret garden po ng mga durian. For our eyes only. Marami pa kaming ganitong cases doon sa loob. Ah, I see. Part ng rehabilitation. Ah, ayan. Ito na footfall na yan. So pag tinignan nyo po dito, sira po yung bark eh. Dito po siguro mas may lighting. Ito po yung highlight niya. Sira ho nag-recover. So namunga ho siya. Na-rehab namin. Yan ho yung nag-recover siya from Phytophthora. Phytophthora, ibig sabihin yung nangingitim yung bark tapos nabubulok. Nabubulok siya. Tapos hanggang sa mamatay na siya. Pero ito, new generated ano na ito. Tapos binigyan po kami ng bonus. Ang bonus ho, habang tumitingala ako kayo dumadami. Oo nga po, no? Total of 38 ba? 39? Ito, ay sustain na lang namin ng alaga. Ng fertilization. Sayang lang ang maulan talaga. Oo nga po eh. So, ito po rambutan. Tapos ito po mga banana ano po siya. Mga banana. Itong area na to. Andito naman yung Lansones. Yan yung langsat, yung native na durian. So, rehabilitated din po yung truck. Pero ito yung traces ng kukulisa. Ito yung traces ng kukulisa. Scale insect. Yung damage niya. Pero nandun na yung bunga sa loob. Ah, yung mga kumpul-kumpul po ng Lansones po siya. Ito nga na yan. Oo nga po, no? So, hindi mo siya mapapansin. Kailangan Kailangan lang lagi siya na maintain po, no? Okay, attention please. We're about to close the open. Nag-enjoy ba kayo? Yes! Walang dragon fruit eh. Hindi ako Pwede naman tayong bumalik. Ako nagulat din doon sa reception sa atin. Yeah.
Akala ko sisilip lang tayo, sa bakod lang tayo. But again, pagdating ko dito ng 8 o'clock, in Kasawal, dumating na si Governor Remulla. Sanay po kami. Narin yan. Namili ka agad eh. Hindi ko nakakasama namili na agad. So, I would like to take this opportunity to thank sila yung farm manager, Ricky Padua. Si Maris. And then the couple, Enard and Joy Magirang. And then si Leia Arana. Joy Magirang. Ha? Joy Magirang. Joy Magirang. And Okay. Maris Arnes. Yes. Okay. And then Jhonie Marquez from Villar. Alam mo, wala tayong bayad, binayaran, di ba? Yes. At alam ko, halfway na tayo sa seminar natin. Hindi natin alam na tatagal tayo dito at matututo tayo ng ganito. Yes. Whatever purpose ang intention natin dito. Ako, I really enjoy it. Kasi marami akong, hindi ko nababasa to. And, excuse me. Kung wala yung mamang yan, wala tayo. Three cheers for Eddie. Hep, hep. Bibili daw kayong cuttings, ha? Sa inyo, salamat din. Kasi I can see here yung bonding natin. Maybe we don't know yet personally each other. Siguro, one time we can have a grand time na medyo konti celebration. Sa farm mo, sir. Pagkatapos yung access road, kasi ginagawa pa eh. Medyo mag-ano tayo, before Christmas or ano, before tapos ano, magkaroon tayo. Sagot ni Eddie yun. Sagot ni Eddie at Indang. Hindi, nakahanda na yung baboy na lilitsinin. Yeah, so again, thank you very much na sana meron pa ba tayo susunod na ganito? DOST. DOST. Ay, sabi ko lang. I think that's very important also kasi tayo naman hindi basta makakapasok ng DOST on our own. So we'll have some connections also. Kung ano man binabalak nyo na negosyo, at least meron tayong connection na at meron tayong idea what's happening. Diba? So again, at least na-bless tayo, nakapaglakad tayo. Ha? O, nawala na naman. Mamaya, pag uwi natin, wala na. Thank you very much. Ha? Good luck. Another message from the Political Affairs Officer ni Senator Cynthia, Ms. Leony Marquez. Bago mo ka sa atin. Hello, good afternoon. On behalf of Villar, SIPAG, and Senator Cynthia Villar, we all thank you po sa pag-brace dito sa kahit ng bad weather. In good mood pa rin kayo na nakisalamuha, na dumating. Although, nagsasorry po ako sa mga naghintay, medyo na-late po ako kasi galing pa po ako ng Bulacan. So, I left 4 a.m. ng Bulacan para, oo nga, hindi ako sinabihan ni Sir Eddie, sana nasundo niya na lang ako. But anyway, nagpapasalamat din po kami, of course, kay Gov.Boying Remulla. Ma'am, pakiabot po yung pasasalamat mula po sa pamunuan ni Senator Villar at ng Villar SIPAG Farm School sa pag-accept ninyo po. Para po sa kaalaman ng lahat, ito po yung first na nag-accept po sila ng Lakbay Aral dito po sa farm. Malaking pinto ng property ng mga Remulla para po ma-accommodate po tayo, madagdagan ng ating kaalaman, although ang ating pag-aaral under kay Sir Eddie ay 6 months long po, no? So, iba pa rin po syempre yung meron tayong nakuha ibang input coming from the other farms, although medyo hindi po tayo pinalad na magkaroon ng pick and pay dahil nga sa sinabi nilang sa weather, so hindi po tayo nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng pick and pay. But anyway, we are all hoping na this is not the first time na magkakaroon kayo ng ganitong activity, and I believe na maganda po yung samahan ninyo. Sabi nga ni Sir Eddie, bago ako sa paningin ninyo kasi hindi po ako nag-attend ng trainings, but natutuwa po ako na isang magandang grupo po yung nasamahan ko ngayon. Sana po makabalik tayo ng bahay natin ng ligtas lahat po tayo. Thank you. Message ko, and then closing prayer na tayo. Ang naging tulay po natin, ang naging bridge natin para makapasok tayo dito sa 125 hectares na to, na ang nalakbay natin 3 hectares lang daw.
hindi pa natin narating yung 122. Kulang, bitin. Nagiging tulay po ay ang matasarang si Joy, Maghirang, and Nard Maghirang. Kung wala po sila, ay hindi tayo makakapasok dito. Announcement ko lang, next Thursday, pahinga muna tayo. More classes, suspended.